So, tinransfer, yan, naglagay lang ako ng ano dyan, lagayan ng mga, ano, para mahang lang talaga siya kasi gusto ko, konti na lang yung malalagay sa water. Kaya, yan lang, dyan ko na lang siya tinabi dun sa refrigerator at yung mga, and today is, aalis kami ni Papa, kami ni Hagrid kasi pupunta kami ngayon sa zoo. So, ito yung ano natin. Okay. Bye. Hello guys, good morning. So today is ano, oh my goodness. Lagi siyang nahuhulog, te. Today is ano, August, anong petsa ngayon? August 8, 2019. And ano, naglinis kasi ako, nagligpit ako. Alam niyo yung sa sobrang dami ng ginagawa ko, talagang sabi ko, kailangan kong kailangan ko nang ayusin yung kusina kasi yung dito, as in, hindi ko lang pinapakita sa inyo, pero yan sa ilalim, sobrang, alam mo yun, kasi dito sa amin bawal na yung mga plastic. So, ang dami ng ginagamit namin is mga eco bag. So, dahil eco bag na lahat, minsan nakakalimutan yung eco bag, nakakabili kami ng eco bag. So, nag-accumulate siya. So, sobrang dami talaga. And, yun nga, wala kaming time. Kaya, sobrang nagkalat dito yung mga, tawag dito, yung mga eco bag. So, tinapon ko na yung mga hindi ko na ginagamit. Nag-iwan lang ako ng yung mga ginagamit ko talaga. And, yan na lang yung mga natira. Pero, mga organizers na lang yung kulang. Pati yung dito na part. So, ayun. Tapos yung aquarium, tinransfer namin dito. Kasi nga, sabi ni Papa, doon na lang daw sa labas yung mga plato since, at saka yung mga baso. Since yung aming refrigerator nasa kabila. Pakita ko sa inyo mamaya. So, tinransfer, yan, naglagay lang ako ng ano dyan, lagayan ng mga, ano, para mahang lang talaga siya. Kasi, gusto ko, konti na lang yung malalagay sa kusina. Pero ayan, hindi ko pwedeng maalis to kasi yan na lang yung ginawa ko, yung mga asin, mga ano, yung mga condiments, yung gulay kasi yun talaga yung ginagamit ko pag nagluluto. And ito na lang yung nilagay ko ng kutsara. Ang problema ko ito, lagi siyang nahuhulog, te, kasi nilagay ko talaga yan sa CR. Pero nagtututbrush pa rin kami dito kasi nahihirapan kami doon kasi nga wala namang ano dun eh. So, ayan, lagi siyang nahuhulog. Ito yung problema ko. Ayan siya. Nahuhulog siya lagi. Nahuhulog siya lagi. Naiinis na ako. Kanina pa ako pero sa CR, hindi naman siya nahuhulog. Dito lang talaga na, tiles, nahuhulog siya. Kaya, ayun. Hanapan ko ng paraan mamaya. And, ayun. Eto, may yung electric fan, off ko muna. So, tinransfer ko dito yung lagayan ng tubig namin kasi naiinis ako dito sa lagayan namin ng tubig kasi ang hina-hina niyang ng water. Kaya, yan lang, dyan ko na lang siya tinabi dun sa refrigerator at yung mga plato at saka ano namin. Dyan na lang yung mga baso kasi mas accessible siya sa amin. Mas accessible siya sa amin pag kami ng nagkakape, ganyan. So, mas okay siya nandyan. So, yun. Yun yung tinrabaho ko kanina. Kaya wala akong nag-vlog. Nagtupi ako ng mga damit. Sabi ko talaga, kasi straight na parang ginagabi kami lagi makauwi. So, sabi ko, kailangan ko nang maglaan ng time talaga na maligpit lahat. So, ayun. Tapos, maglilista pa ako ngayon ng mga sales. So, yun yung gagawin ko ngayon. And mag-upload ako mamaya. Actually, dapat kahapon pa ito yung upload. 2 upload yung i-upload ko. Pero, hindi pwede kasi nga, kinabi kami kahapon. So, kailangan kong anong tawag dito, magturo kay Hagrid kasi ilang days na hindi kami nag-start kasi sobrang ginagabi kami lagi. So, tapos may practice pa sila Hagrid sa sayaw. So,
anong oras kami nakaka-uwi dito. Ayun. So, ngayon, nag-update lang ako. Ay, hindi ko alam kung makapag-vlog ako mamaya. Pero, ayun. At least, medyo okay naman. Okay naman yung naging itsura niya. So, ito yung gusto ko kasi accessible lang siya pag nagkakape kami. Pero yung kutsara, hanapan ko palang paraan kung dito ko ba ilalagay kasi nandun siya sa kabila. And nandito yung kape, yung mga ano. So, feeling ko mas pinaka-accessible to at saka maluwag kasi dito maluwag. Kukuha tayo ng kutsara dito pa sa kabila. So, ayan. Mas magtunaw tayo ng kape. Ayan, dito na lang. Hello, good morning guys. And today is August 10, 2019. Today is Saturday. And today is aalis kami ni Papa. Kami ni Hagrid kasi pupunta kami ngayon sa zoo. Hindi alam ni Hagrid pa, no? Hindi niya alam. So, surprise. Malapit lang naman. Yung, kung naalala nyo yung last na lumang video ko, nung pumunta kami ng zoo, hindi ko ma-remember kung anong ano yun, petsa yun, or anong buwan. Pero maliit pa si Hagrid nun. Tapos, ngayon, babalik kami doon. Kasi, may picture. Yung picture pala. Pero hindi naman to sa ano Ito yung picture. Ito yung, ito yung picture namin, guys. Ayan. Hindi ko alam kung makita nyo. Ayan. Yan yung picture namin sa zoo. Pag nakikita to ni Hagrid, malit pa si Hagrid dito Ayan, no. Pag nakikita to ni Hagrid, alam ni Hagrid na to sa zoo to. Hindi nakakalimutan. Paano? Dadan niya pa. What? Mga 2? 1. Ay, 2 na ni siya. Mga 2 years old ata siya nito. Until na hindi niya nakakalimutan yan. Pag nakikita niya yan, alam niya na sa zoo daw yun. So, may mga, mga simple bagay na ginagawa na hindi lang niya nakakalimutan. Pero, ngayon naglalaba ako. Kaya nagkalat yung mga, namin. So, maglalaba ako kasi aalis kami mamaya, mga, after lunch. Sa labas na kami magla-lunch. So, before lunch, alis. After, dito man before lunch pala. Pero tatapusin ko lang maglaba. And aming ngayon is tawag dito. Gulab kaning Binggala man sa ato. Ang tawag dito. Kamuting kahoy. Ayan. Dala to ni Mama kasi Friday kahapon, diba? So, nandun kami sa kabilang bahay. Nagdala si Mama ng ganyan, yung aking mother-in-law. And suman. Ang laki ng suman. Pa rin to, kamuting kahoy. Ang sarap. Tapos, yun yung aming umagahan today. Hindi na kami magsasaing. Magsasaing pala ako mamaya kasi babaunin namin. Sa labas kami maglalajay pa. Gwapo ni Papa ngayon. Wow! Baga pa daw sa haircut. Anong haircut ni Papa? Yun yung haircut ni Hagrid. So, diba? Sobrang magkamukha na sila. Pero, ayun. Tapusin ko lang. Update ko kayo mamaya, ha? Pilaging manok. 30 mo. Ang lumpia. Aten. Duha ka lumpia o 3 ka manok. Paana? Kana. Wala may Mountain Dew. Dong, pasang dong. 890. Thank you. Dong, pasang dong baka nagpas. Saman. putik. Dili, wala tanan ang head mo tong sakyan atong inform. Hello guys. Good morning. Good afternoon. Good afternoon na pala. So, andito kami sa nangyari sa Bukot
van. Sa van. And kumakain kami ng ice cream. Pero ito, hindi to kasali sa 1,000 kasi di ba every alis namin sa Friday, bumili kami ng snacks. Kagabi, tulog na si Hagrid. Pagod na rin kami, kaya hindi kami nag-snacks. So ngayon binili namin. So ngayon namin binili. So ito yung snacks namin kagabi. Ice cream. So hindi to kasali sa ano. Hindi to deduction. Tapos papunta kami sa ano van, nasakyan namin. Init. Hold di mama. So ito yung ano natin. Apa? Susi pa ka. Dito tabi. Dito ta. Kidol raman ta. Dito ta kidol raman ko ta. Nipok ba? Dari ka pa gilid. Nipok. Aray ko. So, dito na kami sa loob guys. Ang dilim. Pero mamaya pa ito aalis. Ay pa. Hey guys. Hi. Pamasahe dito guys, 100 per head. Pila sa gabi? Hindi ko alam kano. Okay. Bye. So, let's go sa go. Oh, level up na kayo sila, no? Dati hindi pa yan ganyan, no? Ayan, welcome to Mantianak Zoo. Tiger.